Hello mga madi, sa maniod to ta madi, karong paiton ko nakapaniod to madi, alas 2 na madi. Kinali ko pa kudaan madi, tapos madi, nang naba ko madi. So ito may inahan madi, dili kitang padali nagkaon madi ko sa anak madi. So karon pa kong paniod to. So mo rin yung sudan madi. Noodles. Oy, nani yabo. Tapos kanon. So kinikanon na mo madi, dala na ni siya paniod to. Kaya pagpuntag ni nako dito madi gilungag niya, gipaon na ni upuan sa mga pares na kanang balon niya. Onya, sobra na ani madi isa ko kana. Muna akong palagto madi. Nanggap ko ni madi alas 12 na. Maligo ko daan madi. Ang bata madi natulog madi alas 12. Maligo ko dali madi. Mura ko kuanan madi. Kaya ano madi kasi dali ka maligo na madi. Kunin ko sa madi buwad. Buwad tapos ini madi. Yes, sukan siya madi sa suka. Muna ko suka madi. Delight siya. Dahil siya marino. Ano siya is kuan. Ako, sili. Sibuyas. Mati siya marino. Okay. Suso. Sabat din lang sa mga diba na marino. Shake lahat ang marino madi. Buwan mo din na madi. Sinyaon ta. Ito. Yung noodles mo dito sa buko. Di man magbawa ng pares ani. So, kung ano siya madi. Pamahal na mo. Masubra ka dito. Parang saan gugulong ka ng abandi ka na. Mahal kung kuan ba. Dinungan ka bunsag. Ang kuan nagbawal. So, mahal siya ba. Di na ako makalangaan na. Karena sa mga mahal mo di. So, lang maglang balik mo di. So, sa'yo madi. Ito mo ko sa kung mama madi. Mga mabas mo kumadi. Mga mabas ko dito kaon. Tumahal siya balik madi. Kaya kung ano. Tuyok. Bata, limpyo. Marihawanan, limpyo kwarto. Kung ba limpyo kwarto, tulog bata, tutoy bata. Tutoy bata. Ano ba? At doon na panag tumali. Paso mo ka ni. Ito magkaano di makinalog. Bakit limang lata? Lalo sa may kaon. Nangyasal ko maliha. Ito mo kung hinaw. Hindi ka na pumaligo. Hinaw. Tilok na yun, ano, mansod. Yamay, kung may kaliro na. Kamay kayong kaliro. Iguwi ko sa mga pares. Baon. Hindi ka usilingan lang eh. Naginot. Manta. Ano kinaan sa mga dinato, mali? May duwad ba? Mahal ba kayo duwad? Mahal ko buat balik eh. Ang ulo man yun. Kamu kayak ulo man yun. Mahal ba kayo ang kuwan-kuwan niya ba? Nih. Masang siguro na. Alam mo si kuwan suka to. Kaya mali. Apil na sa stimbang. Ayo. Apil na sa stimbang mali. Mahal kayo ulo mali. Pisang mali. Bilo. Ulit ng ulo man eh. Kaya ulo. Bakit na tamarap mo ito ulit? Nahulong ulit. Maghapon ng ulo na. Ito ba? Kaon ang ulit. Kasama ko sa baon. Kung magulit ko ba, di ba? Pero akong pipasa man din. Ang marami na sila lang. Mga pang buwan man mga nandun ito. Jadi mo ito pagdali. Ano yung buwan man din? Yung ba din mo buwan? So, paano ito buwan? Ano yung buwan na siya? Ano ba damka? Ano ba? Bawaan sila. Bawaan ang uban sa kanta ko ba? Pero kami, anak kami tagabutin na din. Ano din ang buwan pa namin ulit? Hindi tayo naman sa mouse. Bakit ang suka ng mali? Wala kayo? Huwag ang sabi na rin. Huwag ang sabi. Ang kanto. Ang bahaw. Ano mo talagang mga mali? Ano yung tao? Ako pag inatuon mali. Ano na ako mali? Mabaya ba? Huwag akong buwan mo dyan. Wala mali. Buti na lang mali. Wala mo. Tumbok. Masulap ang tumbok eh. Apit ang kaon. Ito nga din ang kaon eh.
Parang hindi kamahin yung madaya. Parang kamahin mo dito. Hindi mo naman ito. Akas lang. Ang mata sa buwat. Mata sa balik ito. Kasi si Diyos. So, pag-gabi na. Warang mali. Lawya. Mau gitu, buddy. That's it for today's video. Bye, guys.